Good evening, people of the world. Welcome back to the Heritage Show. This is your host, Maharanee Permaisuri. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa bihi natawakkal wa salamu wa ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Mga kabang sa malayo, mga kakampi at hello mga kadiwa, kumusta na po kayong lahat? And may Allah shower His blessings to all of us. Gaano man po kahirap ang ating buhay, ano man po yung ating mga challenges, ano man po yung mga problema na ating hinaharap sa araw-araw ng ating buhay, ay lagi ho tayong magpasalamat sa Diyos dahil sa pamamagitan po ng mga problema, ng mga challenges na binibigay ho sa atin ng ating poong may kapal, yun ay tanda po ng kanyang pagmamahal sa atin. So, kailangan lang po natin ipagpatuloy ang ating pagdarasal at kailangan natin manatiling maniwala sa Kanya dahil siya lamang ang tanging may-ari ng ating buhay. And thanks because today is Friday, mga kabangsa. Gawin po nating masaya ang ating gabi, makabuluhan, at sana po ay matulog tayong may ngiti sa labi at naway magising po tayo kinabukasan na malaki po ang pag-asa na malalampasan ho natin ang lahat ng mga problema na ating kinakaharap sa ating buhay. Feel free to comment below our chat box, mga kabang sa malayo, mga kakampi at mga kadiwa. Share your thoughts and we really love to hear from you guys. And share your feelings with us also. And your greetings is welcome po. Kaya huwag ho kayong mag-atubili na mag-comment at magbigay po ng mga greetings ninyo sa ating mga kababayan o sa inyong mga relatives saan man po sila naroroon ngayon. So thank you so much for tuning in. Balasan ka nun Allah. And I salute you all, guys. So maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin ngayong gabi. I would like also to greet my beloved sister-in-law, Mrs. Leah Barandino. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, ganun din po yung inyong mga anak. At soon tayo po ay magkikita-kita dyan sa Maynila. We hope na tayo po ay magtuloy-tuloy na ho itong ating
GCQ, no? Dahil meron na ho tayong vaccines. And I would like also to send my gratitude and sincerest greetings also to all my wonderful brothers and sisters from Nusantara who fully supported our Pertubuhan Bangsam Layo as well as the Kisultanan Layo Maharaja Tabunaway. And we hope and we pray to our Almighty Allah that everybody is in good health and sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Salamat patang simuga tahon minyar tay anda simua. We love you guys and thank you so much for joining and tuning in to the Heritage TV show from Mindanao, Darussalam, Philippines. So ayan po ang aking mga greetings po sa inyo. Sa lahat po ng ating mga taga-Cotabato, saan man ho kayo naroroon, sa Paglat, sa Kitango, sa Kitapok, at sa Cotabato City mismo, somewhere in General Santos City, ganun din ho sa East Indilano del Norte. Alam ko marami ho sa ating mga relatives dyan, mga close friends na nanonood at inaantabayanan po nila itong ating The Heritage. And sa lahat-lahat ho ng naaabot nitong ating live streaming, ako po ay bumabati sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And tonight, mga kabangsam layo, we have our news update. So please po, our first slide. And our source is from PTV News and of course from JMA and Manila Bulletin. Sa ating mga balita, umabot sa 8,559 katao na ang naturukan ng vaccine sa loob ng 3 araw para masugpo ang COVID-19 ayon sa report ng Malacanang kahapon Thursday. As of yesterday, the master listed population stands at 222,073 and the vaccine shall be administered to them in 243 vaccination sites in all 17 regions of the country, according to Nograles. The initial doses will still be allocated to health workers and essential personnel in 94 sites in Luzon, 94 sites in Luzon, 18 in Visayas, and 131 in Mindanao. President Duterte wants to strengthen the vaccines rollout to include the rest of the country, according to Nograles in his report. The National Immunization Technical Advisory Group is finalizing the list of the beneficiaries of the new supply and the initial recipients to boost vaccines confidence. Dagdag pa ho sa ating COVID-19 update, the AstraZeneca vaccines from COVAX facility arrived in the Philippines yesterday morning, Thursday, March 4, 2021 around 7:20 ng gabi sa ating Ninoy Aquino International Airport. The vaccines developed by the AstraZeneca and the Oxford University. Umabot mahigit kumulang ng 500,000 doses ng AstraZeneca vaccines from COVAX facility ay dumating na po sa ating bansa. Ang vaccines na ito ay kinuha mula sa Belgium at nagkaroon po ng konting stopover sa Bangkok, sa Thailand, bago ito nakarating sa atin sa Pilipinas. Pinangungunahan ng ating mahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte ang pagsalubong sa mga ito na nagkaroon ng seremonyal sa May Villamor Air Base mula sa pagkakaantala nito ng 2 oras bago ito lubusang lumapag sa ating airport. Sa kanyang talumpati, pinapasalamatan ng ating butihing presidente ang COVAX facility ng United Nations, International Children Emergency Fund at ang World Health Organization at ang ambassadors na tumulong sa pagpapadala ng naturang vaccines. Ayon pa sa ulat, ang Pfizer shots mula sa COVAX ay aasahan ulit
sa darating na second quarter ng taong 2021 na pinakamaaga na ito na darating ngayon Abril. Ang first shipment na ito ay reserved po for the medical frontliners sa karagdagang ulat ng AstraZeneca doses kasama ang first shipment ng Sinovac vaccines na dumating na sa bansa ay umabot na po ito ng 1,089,200 doses. Next slide, please. The Philippine Coast Guard personnel seizes 160 million worth of endangered clam shells in Rojas, Palawan last March 3, 2021. The operation took place in Barangay 6, Johnson Island, Rojas, Palawan, and the giant clam shells weighed 80 tons. The agency reminded that the harvesting endangered giant clam shells, locally known as taklubo, is prohibited under Republic Act number 10654 or the Philippine Fisheries Code of 1998. Ayan po. So, violation could be penalized with an administrative fine of up to 3 million pesos and imprisonment for 8 years according to Philippine Coast Guard. And aside from the endangered clams, authorities discovered 124 pieces of illegally cut mangrove trees in the area. And they were also confiscated in relation to Presidential Decree number 705 or the Forestry Reform Code of the Philippines Constitution. Ayan po, yan po yung ating mga ulat. Kaya po pinapaalalahanan ho natin ang ating mga kabangsang malayo at ang ating mga kadiwa kakampi na iwasan po yung paghuhukay o pagtatago ho nitong mga clams dahil hindi ho natin alam na ito ay magiging sanhiho ng ating hindi magandang buhay dahil ito po ay labag sa batas. Yan po ang ilan sa ating mga latest news update para po sa inyo. Tonight episode, mga kabangsa at mga kadiwa, mga kakampi, pag-uusapan po natin ang iba't ibang qualities, iba't ibang values ng pagkakahawig natin sa ibang bansa, particularly in Malaysia, in Indonesia, in Thailand, Brunei, Vietnam, at iba pang bansa like from Spain, Korea, and others. So sa darating po na ating mga episodes ay magkakaroon ho tayo ng part 1, part 2, part 3 ng mga usaping ito para nang sa ganun makita ho natin yung similarities, pagkakahawig ng ating mga values, ng ating mga kultura, qualities, characteristics, para makita ho natin na yung ating mga characters at saka yung ating mga values ay meron talagang pinagmulan. But tonight, as our first part of this topic, we need to focus on the similarities and differences of values of the Filipino people whom our origin is from Malay. No? So first, we will be discussing about the Philippine ethnic groups according to Professor Nestor Castro. He is an anthropologist, kaya po tayo po ay pag-uusapan ho natin ito. First slide, please, DJ. Thank you po. The ethnic groups in the Philippines, and to describe the cultural characteristics of the ethnic groups, our objectives on this episode is to identify the various ethnic groups in our country. And another objective is to describe the key cultural characteristics of these ethnic groups. So, yun po yung ating objective dito kung bakit ho natin ito sinishare po sa inyo para maintindihan ho ng ating mga kababayan, especially po yung ating mga estudyante, magkaroon ho sila ng idea kung saan ho nanggaling at sino ho tayo. Dahil although alam ho natin na tayo po ay mga Filipino, pero kailangan pa rin ho natin laliman yung ating pagkakaroon ng kaalaman pagdating ho sa ating
origin or sa ating pagiging Malay, no? Pagiging Filipino. So just to level up, coming from the anthropological definition, any group of people who set themselves apart or are set apart by others with whom they interact or coexist on the basis of their perception of cultural differentiation or common descent, according to Jones in 1997. So Philippines is ethnically diverse country from one source. And one of our source here is we have at least 106 ethnic groups according to Fox and Toy in Hocano in 1998, the former director of the National Museum in the Philippines. And another one, as our source, is we have the government agency in the Philippines, which is the National Commission on Indigenous People. So when NCIP identifies that there are 110 indigenous groups in the Philippines, it is referring to the groups relatively maintain their traditional beliefs and their practices. Kaya ganun po yun ka-importante na maintindihan ho natin yung ating pinagmulan at makilala ho natin ang sino-sino ba itong mga ethnic groups na ito para hindi ho tayo magiging ignorante ng ating sariling history. So, they have excluded those groups who are acculturated in part of the mainstream in the Philippine society. But these two sources, both counts that of Fox and of NCIP, and their estimates is very conservative. So if we look at the language, next slides please. Language, we know the language is used as a marker for ethnic groups. So ayan po, yan po yung ating source ng ating statistics population from Fox and Troy in Hocano in 1998 at from National Commission on Indigenous People. Kaya yun po yung ating sources para makita ho natin saan ba galing itong ethnic groups. Paano ba ito binubuo at kung ano po itong mga characteristics ng ethnic groups na ito at saan ho tayo dito nanggaling, saan ho tayo na belong na criteria or category nang sa ganun po ay malaman natin kung sino tayo, kung ano tayo. At dito ho, makikita ho natin yung very sad kasi according to some historians, especially the anthropologists, ay iba pa rin ho yung pagkakaintindi nila sa amin na mga Mindanaoans dahil akala nila lahat ng mga Mindanaoans ay belong to the Bangsamoro. So ito po yung ating kaklaruhin at gusto natin ipaintindi sa ating mga kadiwa, sa ating mga kababayan, sa ating mga kabangsamlayo na the people of Mindanao actually are not all Bangsamoro. So I would like to address this episode to all the historians, especially the Philippine agencies like National Historical Commission, the ACCA, the National Cultural Arts. Kailangan ho maintindihan nila na hindi ho lahat ng mga Muslim communities na nabilong sa Mindanao ay accepted nila na tawagin silang Bangsamoro. So, with all due respect sa lahat ho ng mga kababayan namin sa Mindanao, na masaya sila at proud na sila po ay mga Bangsamoro, we respect that. Hindi ho namin kayo inaano dyan. Kumbaga, hindi kami against dyan. Ngunit, ang hinihingi lang namin ay lalo ho natin laliman yung ating pagkakaintindi kung ano ibig sabihin ng Bangsamoro at yung pagiging Bangsamlayo natin. So, ito po ay isa lamang na gusto ko ipakita ho sa inyo kung gaano
kalungkot at gaano ka masasabi ko na parang ako'y sad dahil po ang pagkakaalam ng ating mga kababayan, especially from NCR, yung ating mga anthropologists dyan, na ang lahat ng mga Muslims dito sa Mindanao ay puro bangsamoro. Hindi ho ganun yon. Kaya kailangan ho natin maintindihan. So, bago ako mag-proceed, maraming salamat ho sa lahat ng tumutok at mukha atang ang dami-dami ho ninyo. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at gusto ko lang po i-shout out itong nandito ngayon. Sabi ng ating top fan, si Maridik, sabi niya, "Good evening, Madam Maharani. I miss you and your show. Thank you very much for your greetings. Happy 49th year anniversary to my husband, Stan Diggs." Thank you very much. Hello po, Mr. Stan Diggs. Happy anniversary po sa inyong dalawa ni Ma'am Maridiggs. Maraming salamat ho sa inyong pagtutok. Na-miss ko rin po kayo dahil for this week ay ngayon lang po ako nakapag-live. Ako po ay humihingi po sa inyo ng paumanhim dahil meron ho tayong hinaharap na mga konting problema lamang at alam natin gaano man ho kahirap ay malalampasan pa rin ho natin. Sa tiwala lang ho natin sa ating Diyos, sa tiwala lang ho natin sa naglikha ho sa atin dahil kahit po ano man yung mangyari, yung ating buhay ay talagang siya po yung tanging may may karapatan na kung ano yung mangyayari sa ating buhay. Meron pa ho dito isa, yung aking inaanak, Siti Arivalo. She is now in Saudi Arabia. Sabi niya, "Good evening po, me. Always keep safe. God bless you." Thank you so much, Siti Arivalo. Si Carl Mosilia Mindalano, he is watching now. Maraming salamat po sa inyong pagwa-watch. Si Kuya Larry de la Merced, yung ating kakampi at kadiwa sa Citizens Crime Watch. Kuya Larry, good evening. Sabi niya, "Madam Maharani, from Sir Larry de la Merced." Thank you po, Kuya Larry. Salamat po sa inyong pag-antabay. We have, again, si Kuya Larry pa rin. Sabi niya, "Madam Maharani, good evening from Kuya Larry de la Merced and CCWIUFACC." Ayan po. Good evening po sa lahat po ng members ng ating CCWI, si Ate Mitch, Ma'am Mitch Butor, magandang gabi po sa inyong lahat yan. Sa lahat po ng members po ng CCWI, balang araw makikita-kita po tayo soon. At alam ko marami kayong preparation na ginagawa ngayon dahil parating na ho yung araw na importante sa inyo para magkaroon ho ng off-taking ang CCWI. How I wish we could attend that affair. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating kapatid from from Paglat, Maguindanao, si Dato Mike Silungan Dato, sabi niya, "Salam Madam Bay, Maharani and all viewers of Pertubuhan Bansang Malayo. We are watching from Paglat, Maguindanao, Sukran." Thank you so much, Dato Mike. Maraming salamat talaga sa support ninyo sa The Heritage TV show, ganun din sa ating Pertubuhan Bansang Malayo, Pilipina. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat ho sa lahat ho ng descendants ng Raja Sirungan sa kay Putri Tingko Mamoranda na kung saan sinusuportahan ho yung ating kitwa, yung ating Maharaja Tabunaway. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay magsama-sama ho tayo hanggang sa dulo. Si Carl Monsilia, sabi niya, "In the year of 1300 AD, Bangsamoro doesn't exist." You are really right. Tama po kayo. Ang Bangsamoro ay wala yan. Hindi ho nag-i-exist yan. Actually, ano lang po yan, gawa lang yan ng
isang mga revolutionary groups na kung saan binansagan nila yung kanilang grupo ng ganyan. So wala ho tayong magagawa dyan. Yun yung kanilang pagkakaintindi ng kanilang pangalan. Meron dito si Evangeline Dasa Tinga. Happy anniversary to my brother and sister, Stan and Marie Diggs. More loving years to come. Hello, Madam. Hello po, Miss Evangeline Dasa Tinga. Maraming salamat po sa pag-join ninyo sa amin ngayong gabi. Happy anniversary ulit po sa inyo, Ma'am Marie Diggs and Sir Stan Diggs. No? So maraming salamat. Sana po ay humaba pa po ang inyong buhay na sa inyong pagsasama. Ganun din po yung inyong mga anak. So maraming salamat po. Sabi ni Carn Mosilia ulit, the so-called Bangsamoro is baptismal name of the Spaniard conquistadores. You are right. Galing ng bata na to. Tama po kayo. Talagang ang Bangsamoro na word kasi ay talagang baptismal lang po yan. Hindi po yan katawagan ng mga Muslim people dito sa Mindanao. Hindi po yan ang right na word para itawag ho sa amin. Kaya kami po mismo ay talagang hindi ho kami umaayon na kami po ay tawaging Bangsamoro. We are not Bangsamoro. Okay. Meron din dito si Nasruddin Ali. Sabi niya, salam and good evening, madam, from Balong Northern, Kamuntalan, Maguindanao. Keep safe always. Hello, assalamualaikum, Dato Nasruddin Ali. Thank you talaga sa pagtutok at sana po ay lagi po ninyong antabayanan yung ating The Heritage TV. Dito po tayo, mag-uusap po tayo. Huwag ho kayong mag-atubili na magbigay ho ng inyong mga greetings. Sisiguraduhin ko po na ito ay aking mababasa kung hindi ko man ho matapos basahin yung inyong mga greetings, inyong mga comments. Meron pa ho tayong paraan dahil tayo po ay nagla-live din ho sa ating sariling page po. Kaya po antabayanan din po ninyo yung ating mga future lives sa ating The Heritage TV channel, sa ating sariling page na. So maraming salamat. Umabot na ho tayo ngayon ng 25 na viewers. So maraming salamat po mga kabangsam layo. Si Dato muna, si Ford Tabunaway, sabi niya, Assalamualaikum tita, long live Pirtubuhan, Bangsam Layo, Filipina, Mauyag, Bangsam Layo, Mauyag, Bangsa Tano. Yes, totoo yan. Salamat. Thank you sa inyong lahat ng inyong mga comments. So, ipagpatuloy ho natin yung ating topic for tonight. And, okay, in the Philippines actually is an archipelago, has more than 7,100 islands. At alam ho natin yan. And we have 3 largest islands, which are the Luzon, the Visayas, and Mindanao. And because of this archipelagic character of the Philippines, and we have ethnic groups identified based on the criteria. Next slide, please. Based on the criteria. Kasi yung ating Philippines, sa totoo lang mga kabangsa, hindi naman talaga Pilipinas ang kanyang pangalan noon. No, noon pa hindi Philippine. Pero dahil po sa tayo po ay na-colonize at dahil po sa pagdating ho ng ating mga colonizer, kaya po tayo naging Pilipinas dahil hinango doon sa naging king na kung saan hanggang ngayon ay siya yung ating kinikilalang king, no? Si King Philip. Kaya naging Philippines yung ating country name. So, we can identify our ethnic groups in different criteria. And one of this is our language. Itong language na to, actually, in the Philippines, we have linguistic differences. Usually, we call it ethnic groups as ethno-linguistic because language is a primary criterion of being a group or an ethnic identity. And if you speak
a particular language which is different from the rest, then you are defined as a distinct ethnic. Ayan. So, sa language pa lang, ma-identify mo na kung sino siya, sino tayo, sino ako, kung ako ay nagsasalita. Malalaman mo na ay si Madam Maharanee ay isang Maranao, isang Sama, isang Maguindanaon, isang Iranon, o isang Tausalaya, yung mga ganon. It's because of the language. Kaya ganon ho kahalaga yon. That is one criteria para maintindihan natin kung anong grupo itong mga tao na to. Anong ethnic group nila. And next is the domicile. Domicile are the people na ma-identify mo yung criteria ng mga grupo na yan dahil kung saan sila nakatira, no? Yun ang domicile na sinasabi. Are they the people in the highland? Or sila ba ay agricultural society? O di kaya sila ba ay maritime communities? At marami pa hong ibang mga environment na pwede natin itawag doon sa mga tao na kung saan sila, doon din sila nakatira. Because in terms of domicile, there are environmental settings of ethnic groups where they are found like, no? Kagaya ho ng ating mga kababayan, ating mga sisters, ating mga brothers na taga Maynila, ang tawag ng mga Tagalog doon, that the Tagalog people are the people of the river. According to the anthropologists, ito pong binibigay ko po sa inyo na what's this, information ay base ho doon sa anthropologists na ibigay ko sa inyo kanina na isang doktor. Ito po ay kanilang ni-research. So, they found out that the Tagalog people are the people of the river. Ang Kapampangan people are the people of the coast. Yan po yung kanilang nakikita. And the Tausug people are the people of the current. Yung siguro ito sinasabi nilang current is it's because nasa ano sila nasa sea. So yung current ata ng waves na sinasabi, baka doon nila binase, kaya nila tinawag that the Tausug people are the people of the current. And then we have Iraya Mangyan, and these people are the people of the upper stream. And kung makikita ho natin dito sa Mindanao, we have the Maranao people, and usually these people are from the lake. They are the people from the lake. And then we have also Sama Dilaot, no? Itong Sama Dilaot is somewhere also in Zamboanga, in Sulu Archipelago, and these people are the people of the sea. So yan po yung mga ilan na nakikita natin na nag-identify kung anong criteria itong mga ethnic groups na to. And the other ethnic groups that we can also found in the mountains as their environmental settings, this is also included in the domicile. So dito ho, ma-identify natin yung different ethnic groups through the environmental settings ng ating mga kababayan, ng ating mga kapwa Pilipino. Like, for example, in Bukidnon. Sa Bukidnon people, usually they call them as the people of the mountain. Yun po yung identification nila. The Igorot people also, ang katawagan nila doon, ang pag-identify nila doon sa kanilang criteria as belong to the ethnic group, these people are the people of the ridge. Kasi bundok-bundok din yon. And we have also, actually bago lang ito na pandinig sa akin na ethnic group, itong Remontado. And itong Remontado also are the people who have reseded to the mountain. Yun daw ang yun daw ang katawagan ng mga Remontado people.
We have also here Tingyan. Yung Tingyan people are the people from the highlands. And the Bontok, the people of the mountain, ganun pa rin yun. And ang sabi nila, meron din daw mga tao doon sa mga stone cave, no? Mga cave sa mga bundok-bundukan, kagaya ang katawagan nila doon ay taot bato. 'Yun ang katawagan nila. And these people are the people of the stone cave. So yan po nagmamatter yung ating ethnic groups according to the domicile criteria. So doon ma-identify natin yung ethnic groups nito. So ayan po. Our third criteria is the phenotypic characteristics. Ano itong phenotypic characteristics na sinasabi? Ito po kagaya po ng ating mga Negrito. And the Negrito people, they have the fair, black people, ibig sabihin hindi sila masyadong maitim, and minsan ini-incline sila doon sa exonym na meron silang physical feature kagaya yung kulot at saka yung kinky yung kanilang mga buhok, meron naman yung unat na unat at saka straight yung kanilang buhok. At ito po ay kasama doon sa mga Negritos because Negritos are the outsiders assigned by the Spaniards word Negro black. Yan po. Kaya sila natawag na Negritos dahil galing pala ito doon sa word ng Spanish na Negro, which is black. Ayan. So, number 4 sa ating criteria of the ethnic groups is yung sinasabi nilang religious affiliation or religion. According to 2010 Census of the Philippines and Housing, meron ho silang record na 81%. Itong census na to that was to 2010, no? Year 2010. According to the census, 81% of the people in the Philippines are Roman Catholic. 6% are Muslim Filipinos. Dito, pwede pa. Ako talaga ay sang-ayon ako dito sa sinasabing Muslim Filipinos, pero wag naman yung Bangsamoro. No? So, 6% are Muslim Filipinos, 3% are Evangelical, 2% is Iglesia ni Cristo, and 8% are the other includes the animists. So yan po yung category na binibigay nila yung census pala ng Philippine Census and Housing during 2010. So ito yung record nila. Pagdating ho dito sa culture traits, no, ng ating ethnic groups, ang sinasabi dito, we have various cultural traits of costumes, traditions, at beliefs, at mga rituals. And in terms of various cultural traits, kasama na ho dito yung traditional costumes natin, yung ating body decoration, kung ano po yung nilalagay-lagay natin sa ating body. Yung iba naglalagay ho ng singsing dito sa ilong, yung iba naman naglalagay dito sa tenga. Yun po yung ang tawag nila doon is body decoration. Yung iba naman naglalagay ng yung mga dito na parang yung mga sa ating mga itas, makikita natin. Meron naman naglalagay ng mga bangles dito sa kanilang paa. So yun ang katawagan nila doon, body decoration. So isa yun sa mga cultural traits. Pag nakita mo yung mga ganun na sinusuot nila, ma-identify mo na itong grupo na to belong to the ethnic group na ito. So ma-identify natin kaagad. We have also some culture traits kagaya po ng ating mga musical instruments. Ito po ay na-feature ko na po last time, although hindi ko po natapos, pero may time ho na babalikan natin yung ating mga musical instruments kasi nag-focus lang ho tayo dito sa Mindanao. So soon ay titingnan ho natin isa-isa. Ang isa po sa sample na merong
difference, merong similarities ay yung sinasabi nating gong, no? Ito ay familiar sa lahat dahil makikita natin itong gong na malaking-malaki na yun po yung ginagawa nilang uh, anong tawag nito, parang nagka-create ng matunog na sound, no? So, in Luzon kasi, meron silang gong doon na flat lang siya. Hindi ko lang kasi nakuha yung picture. Flat lang siya, pero sinasabit nila sa isang wall. Ngayon, yung sinasabitan nila na wall is made of jawbone ng isang tao, yung dito, yung jawbone ng isang tao na ang ginawa daw nila noon sa especially in Luzon na ang kanilang mga kalaban ay pinapatay nila tapos kinukuha nila yung jawbone nila, yun ang ginagawa nilang holder ng kanilang mga gong. So, ganun ho katindi yung ating mga kababayan sa Luzon, especially ho doon sa ating mga ditong banda sa may northern part. So, another one doon sa ating culture traits is yung ating weapons. May mga similarity ho tayo sa ating mga weapons, kagaya yung mga kris, yung ang tawag nito, yung pang ano natin, marami hong mga weapons na halos similar tayo. And then, last one is yung ritual practices and beliefs. So, doon pa lang sa mga ritual nila, sa mga practices ng kanilang paano sila nagpo-pray sa kanilang religion, ay makikita mo na ma-identify mo na kung anong grupo itong mga ethnic na to. And the last one is yung ating ancestry or migration history. Dito ho, makikita natin na kasama na ho dito yung ating history sa Mindanao. Pero according to the migration dito sa part ng Luzon, the Negritos were the first inhabitants of the Philippines circa 30,000 years ago. No? Ibig sabihin, 30,000 years ago ay dumating na ho yung Negritos dito sa atin sa Pilipinas, especially in Luzon. And the other people in the Philippines, comprising the majority of the Filipinos, belong to the Austronesians speaking peoples that came from mainland Asia, which came later in 2,500 before Christ. Yun po yung kanilang, according to the anthropologists. And alam nyo po, yung next slide, DJ, please. Kung makikita ho natin yung ating, ayan, parang hindi ko mabasa. Okay, anyway, ayan po. Okay. Yan po ay different criteria pa rin yan na masasabi natin yung linguistic diversity natin. Kasi kung makikita natin, let us look into linguistic diversity in the Philippines according to the ethnologue, no? Ethnologue pala. Ang sabi ho ng ating mga anthropologists, there are 172 languages, including the 3 foreign languages, which are the English, the Minian Chinese, and the Castilian Spanish. And the 169 are indigenous languages, and 168 spoken languages, and 1 visual language, which is the Filipino Sign Language. And the 168 belongs to the Austronesian language, and we have also 1 Creole language, which is Chabacano. Yung Chabacano usually ay nakikita ho natin what's this? Nakikita natin at naririnig natin sa part ho ng Zamboanga. So doon po yon dominant yung Chabacano sa Zamboanga City. Part in Sulu Archipelago. So yan po yung ating mga some different criteria. So bago ako magpatuloy, gusto ko lang pong baka kaya natin yung video, DJ, kasi we have 44
15 minutes na lang ata. So baka pwede po yung ating video clippings para po sa ating LGU ng Cotabato City kasi gusto ko pa bago tapusin ang part na ito. This is only a part 1 of this episode. Marami pa ho tayong part nito dahil kailangan natin talagang ipaintindi kung ano-anong klaseng meron tayo sa ethnic groups ng Philippines. So dito po sa ating slide na ating video clip ay gusto ko lang po iparating, ayan po, yung ating pagbibigay po ng greetings sa ating City Government of Cotabato. So, ayan, baka pwede na po i-play, DJ. Ayan po. Welcome to the Heritage Show from Maharanee. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaliwa, mga kapapi. At we want to extend our heartiest and sincerest gratitude and congratulations to the City Government of Cotabato being doing good job. And I hope everyone, men and women who are with Honorable Attorney Cynthia Gianni Sayadi, na kung saan po ay nagsisikap para po sa kaputihan ng ating Cotabato City. We congratulate you and we salute. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat po ng mga sasapuniyang panglonsod. Ganun din po yung kanyang Vice Mayor, Dato Graham Dumama, as well as the Administrator of the Cotabato City. Unahan po ni Dr. Danda Wanday. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsusumikap upang maibahagi natin sa buong mundo na ang leadership po ng ating Honorable Mayor Cynthia Gianni Sayadi ay nagpapatunay lamang na siya po ay sisikap at ipinapakita niya kung ano po yung kaya niyang gawin para sa mga Cotabatinos. Mabuhay po ang Cotabato City! Sigay ka, Cotabato City! Yung ating bakit hindi ako narinig? Hello po, ayan, napanood ho natin yung ating greetings po sa ating Cotabato City government, especially po sa ating mayora, ang ating Lady Dato, na si Honorable Mayor Attorney Francis Cynthia Gianni Sayadi, na kung saan po ay siya po yung leader, siya po yung nangunguna po sa ating city government at kasama po yung kanyang Vice Mayor na si Dato Graham Dumama. Ganun din po yung ating administrator na si Dr. Danda Wanday. 10 ng kanilang sangguniang members ng Cotabato City. Kami po ay sumasaludo po sa inyong pagsusumikap upang mapabilang po sa
magandang city po yung ating Cotabato City. Kaya po kami po ay nagpapasalamat dahil ngayon po ay napakaganda na ho ng ating City Plaza. Ang tanging panawagan po natin ay pakaingatan po at magtulong-tulong po tayo upang alagaan po ang ating sariling plaza dahil ito po ay hindi biro yung ginawa po ng ating city government para po yan sa inyong lahat ng mga Cotabatinyos. At tayo po mismo, kayo po mismo na taga riyan, tayo po na taga riyan, na kailangan ho natin tulungan natin ang city government na mailagay sa ayos yung ating city plaza at hindi ho ito magmumukhang basura para nang sa ganun ay kahit saan po manggaling yung ating mga bisita o dumadaan man lang sa ating city ng Cotabato City ay makita man lang nila yung ating Cotabato na nasa maayos at nakakatuwa. Nai-entertain po yung ating mga bisita dyan, lalo na ho yung ating mga kabataan. Kaya sama-sama ho tayo na alagaan ho kung ano yung pwedeng ibigay ho ng ating city government. Kaya po tayo nagpapasalamat sa ating Honorable Mayor, Mayor Attorney Cynthia Gianni Sayadi. So maraming salamat po sa inyo, Mayor, sa inyong patuloy na pagsusumikap upang serbisyuhan yung ating Cotabatinyos at sana po ay matuto na ho tayo, alisin na ho yung ating mga hatred, yung ating mga kung ano-anong alitan o samaan ng loob, patuloy lang po yung ating pagsiservisyo sa ating mga kababayan. Kaya balik ho tayo doon sa ating episode, no, sa ating discussion. Base po sa population of the Philippines ay meron tayong major ethnic groups na kung saan po ay mayroong record yung ating census of the population and of the Philippines and the housing noong year 2000. At bakit ho hindi nila ginamit yung 2010? Ginamit ho nila yung 2000 dahil yun po yung nakita nila na through this census ng ethnicity ay mas reliable yung kanilang mga data. Pero according to them, the religious affiliation of from the census, the measurement of ethnicity was no longer included in the census instrument because our Philippine Statistics Authority decided to improve the instrument but it was not implemented in 2010. Ibig sabihin, mayroon kasi silang ginawa na supposed to be na mga instrument para magkaroon ng mas reliable yung kanilang census ng ethnicity ng ating mga tayong mga Pilipino dito sa Pilipinas ay hindi po na-implement. So, we hope that this year, 2020, ay ma-implement na ho ito. Nang sa ganun ay magkaroon ho tayo ng totoong data ng ating ethnicity dito sa Pilipinas. So, we have 8 biggest ethnic groups according doon sa census of the Philippines noong year 2000. So, ibig sabihin, mga 20 years na, no, yung record na to, itong data na to. Pero sana, this year, 2020, ay magkaroon ng mas maganda dahil para maging updated ho tayo sa ating record. So, according to them, in 2000 census of the Philippines, Tagalog comprising 28.16% Tagalog people, and you can find these people in Metro Manila or in NCR. We have also Cebuano, which is comprising 23.12%, which we can find it in Central Philippines. And we have also Ilocano, which is 9.07 found in Visayas in Central Philippines. And Waray, which is 3.36 found in Western Visayas in Central Philippines. And Kapampangan, which is 3.03 in North of Manila. And Pangasinan is less than 2%, which is 1.78 to be exact. And to sum up, makes it
82% of the population, the 8% are distributed to the smaller ethnic groups or communities. So we have also other ethnic groups na kung saan po ay nakikita ho natin according to the census in 2010 naman ito. We have the Negrito, the Cordillera, the Cagayan Valley groups, the Mangyan, the Palawan groups, the Visayas groups, and the Lumadnon and Chabacano and Bangsamoro. So itong tatlo lang po ang bilong dito sa atin sa Mindanao. So dito ho tayo mag-focus. I have only 5 minutes more to go, so kailangan ko lang ito madaliin. We have to focus muna dito sa sinasabi nilang Bangsamoro. As I've said prior to the coming of the Spanish ruled by the Muslims, ay hindi ho ang katawagan ay Bangsamoro. Tama po yung kanilang comment kanina na hindi po Bangsamoro, wala pa hong Bangsamoro na nag-i-exist noong 1300 AD. So gusto ko lang mag-shout out, meron tayo ditong ating mga viewers, na ating mga followers, masugid na mga followers, si Dato Alba Silungan, salam. Kabangsam Layo, Filipina, alhamdulillah, we are Malay race. We must proud of it. Tama po kayo. And si Shaira May Lazara, good evening po, Madam Maharanee. Hello to the Tinga family. And thank you so much, the Tinga family. Happy anniversary po kila Uncle Stan Diggs and Auntie Marie Diggs. Thank you po, Madam Maharanee, and God bless you po. Maraming salamat po sa lahat po ng umantabay at nakinood sa atin ngayon, sa ating episode. Maraming salamat. Sabi pa ni Marie Diggs, good night, have a nice weekend, and see you next week. God bless, I'm still here watching. Maraming salamat po, Maridix, talaga sa patuloy ho ninyong panunood sa atin at pagsama. Okay, balik ho tayo doon. Prior to the coming of Spanish pala, the Sultanate encompass ay, according sa anthropologist na ito, ay wala pa ho yung coming ng mga Espanyol ay meron na daw nag-rule dito sa atin na mga sultanate na kung saan galing sa ASEAN countries. Yun po yung kanilang pagkasabi. So, ano po ang mga challenges natin dito? We have only 3 minutes more. Challenges ho natin dito sa episode na to is how to foster national solidarity in a multi-ethnic, multicultural settings. So, kailangan ho natin yan na pag-aralan para nang sa ganun po ay magkaroon ho tayo ng mas matibay na peace at mas matibay na pagsasama, pag-iintindi po natin sa ating mga kababayan. Another challenge here is how to respect cultural diversity, as I've given you in my past episode na pag-usapan natin yung cultural diversity while instilling common national goals. So, kailangan ho natin ng national goals para nang sa ganun po ay magkaroon ho tayo ng unification. At ito na ho yung ating ginagawa ngayon dito ho sa ating Pertubuhan Bangsang Layo, Filipina, kung saan ito po yung maaaring mag-unite ho sa atin dahil wala na hong sinasabing ethnic groups. Dahil tayo po ay nagsimula or nag-originate sa isang race o isang bangsa, which is Malay. Dahil mismo yung ating hero na si Jose Rizal, ganun din yung ating presidente at yung ating kituwa ng Pertubuhan Bangsang Layo, Pilipina na si Maharaja Tabunaway, ay proud na proud ho sila na sinasabi nila that they are from Malay race. Kaya po, tayo po ay tanggapin natin yan. And another challenge here also, how to represent ethnic diversity in museum exhibits without stereotyping the indigenous culture. So mahalaga po ito kasi nakikita ho natin sa some museums na aking napuntahan ay meron talagang mga stereotypings. Merong mga mali doon sa dinidisplay nila na mga information na nakikita ho ng ating mga guests na which is dapat ayusin din natin ito. Kaya tayo po ay soon makikipag-ugnayan ho tayo sa mga agencies na kailangan maintindihan nila kung ano yung katotohanan sa ating history, lalo na ho dito sa Mindanao.
So how do we assert cultural diversity? There will also need to adapt culture changes and of course, to respect each other. Kaya yan po yung kailangan natin na pagtulungan. So let us help one another by changing the idea from which the American introduced to us the different categories as civilized and savage group. The colonizers introduced the categories as Muslims and Christians or Muslim versus Christian. Dapat ito ay tinatanggal natin ito kasi hindi ito nakakatulong sa atin. Ito ay isa lamang categorical katawagan sa atin para tayo po ay magkaroon ng alitan sa bawat isa. So wala na po akong oras before I will end this episode. I would like to extend our heartiest and sincerest gratitude to the Royal Palace of Kusuma, ruler of Hoima, the 49th Umukana of the Kingdom of Bunyoro Kitara in Germany, His Majesty Furuji Kibaba Saija Gutamba Solomon Ga Fabusa Igoro I. Ito po siya na dumating ho sa atin yung kanilang certificates at recognition ng Kisultanan Maharaja Tabunaway from the Germany, from the Bunyoro Kingdom. Tayo po ay nagpapasalamat sa kanila. So, I will park my time here sa pamagitan ng isang banal na katuruan para sa lahat. Bismillahirrahmanirrahim. Kala Allah Ta'ala wa qul jahakal batil innal batil ka'ani zahuka. Till that haq or truth has come and battle falls has been destroyed and battle was bound to perish. Pansamantala po ako magpapaalam sa inyong lahat. See you next week for another exciting episode of the Mindanao History Updates. Wala na po akong oras. Hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay. Maraming salamat po sa HTV Philippines, sa Best TV Philippines at sa inyong lahat. Magandang gabi po. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. God bless. Bye-bye.